Yun, hello sa inyo lahat mga idol, no? Bale, ituturo ko lang po sa inyo kung paano magpalit ng spark plug dito sa Mini Cooper. So, kakalasin yung spark plug, papalitan dahil nga nagkakaroon siya ng misfire. At the same time, papalitan na rin po natin ng mga ignition coils. Ang gagamitin nga rin pala natin dito na socket ay 14mm na bulaklakin. Ito. Tapos extension, ratchet na 3/8 drives. Atakan lang natin sa ilalim, matatanggal na to. Tapos ayan, kita na natin yung mga ignition coils, halos the same siya ng BMW. So sa pagkalas ng mga socket, ganito lang, taas, yan. Pagka tinaas natin, automatic matatanggal na yung socket mismo. Okay, ganun din dito. Yan. Tapos eto, hahatakin na natin. Yan. Kung halimbawa naman na ayaw lumabas nitong socket, ulitin lang natin, ibalik tapos hatakin para lumabas yung socket. Kasi minsan may sira na rin dito eh. Okay? Yan. Yan, ganun lang po. Yan. Ito yung mga ignition coils niya. Ito yun. Platinum spark plugs. Yan, ito yung code. Yan, tapos ganito yung itsura nya. Yan, iba kasi yung spark plug na to dahil nga bukod sa maliit yung dito, pati to hindi siya ordinary, kailangan natin ng bulaklakin. So balik tayo dito, gamitan natin ito, bulaklakin. Yan, extension. Din natin yung ulo, wag natin papatagilidin kasi baka mabasag yung spark plug, lalo na kung halimbawa babalik lang natin, ingatan natin yan. Yan, tapos pihitin. Okay, so luwagan ko lang. Gagawin yung ganito kasi hawak ko yung camera eh, pero dalawang kamay dapat. Yan. Okay, gawin natin yan sa 4 na mga butas. Gamitin natin tong coil. Ayaw pa yata. Yun. Ito yung spark plug nya. Pangit na yung sunog. Then ito sa leeg. Luglog lang. Bila, ayun siya, sa ilalim. Halos pares lang din naman. Yun, wag na. Kuha tayong coil. Yun. Yun. Ngayon lalagay natin dito yung bagong spark plugs. Yan, bale ito, wag nating ibabagsak yung spark plug kasi yung tip nya pwedeng matupi kasi standard nya na yan eh, yung gap dito. Tsaka iwasan nating itagilid pag naghihigpit o nagluluwag kasi dito may chance na mag-crack. Ito, gagawin ko, lalagyan ko ng hose para hindi ihulog dito kasi masyadong malalim. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. Hindi na nahulog. Pihitin muna natin lahat. Thread muna lahat. Hanggang sa lumapat. Magkaibang higpit ng flat seat dito sa may washer. Meron kasing mga spark plug na may mga flat seat katulad ng mga Ford. Ayan. Yan, torque natin ng 18 Newton meter. 18. Nakaset na to. Gawin natin to sa 4. Yan, lagay na natin to. Kailan pa? Kagabi. Okay naman.
Okay naman siya, kaya kinamusta ko din. Light. Wala naman yung motor. Mm. Tawag ako ba eh. Yan, pakita natin sa kanila yung ginagawa natin. Di tayo nagdesisyon yan. Kasi yung isa gumagana pa eh. Kaya medyo mahal yung ignition coil. Iyaan na lang muna natin. Obserbahan na lang. Yan. Ang fit na fit oh. Kita mo yun boy? Kailangan madiin din to eh. Hindi pala nagawa to kahapon boy. Hindi. Bakit? Wala akong sakit no? Bibili nga dati kami sa Screwtech, wala eh. Ah, wala sa Screwtech. Ikaw ang Ako pala yung savior. meron. Ikaw ang savior. Okay. Susubukan muna natin kung hindi na palyado. Sobrang luwag sa loob, no, par? Ganda ka. Mamaya scan pa natin to para sigurado. Yan. Liwanag. May maingay pa dun, ano? Maingay. Yan. Mamaya titingnan natin kung okay na. Pero sa ngayon, pinakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng spark plug nitong Mini